Magandang tanghali. Magandang tanghali. Di ba pangalawang punta mo lang po ngayon? Pangatlong punta. Pangatlo na pala ngayon. Pero yung unang punta nyo po dito, talagang pabangking-bangking yung lakad mo, no? Bali, yung pong sakit ni mother, dislocation hips po. Talagang paika-ika po siya nang pumasok dito nung una. May sapi po kayo nung una, te? Wala po. Wala man sapi. Dislocation hips. Pero ngayon natin, sa pangatlong pagpunta mo ngayon, kumusta yung pinagbago ng lakad mo? Maayos na po. Maayos na. O anong sayang nararamdaman mo niyan? Ka na. Ha? Masayang masaya. Masaya. Salamat. Pero wag ka muna pong magbubuhat ng mabibigat, mother, ha? Opo. Magkakaroon pa yan ng ligaments basta't kumain ka ng may protein na pagkain. At salamat po sa inyong pagtitiwala. Taga saan po kasi kayo, mother? Montalban. Montalban, Rizal? Oo. Okay, salamat po. Salamat. Ingat po kayo pag-uwi. Okay. God bless. Thank you po, Lord.